Bismillahirrahmanirrahim. Salam ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sumunod na tanong kay Sheikh Rahimahullah. Fadila to Sheikh, hal hunaka hawarik bainal ada wal kada fi siyahri Ramadan? Minamahal namin Sheikh, meron bang pinagkaiba ang pag-aayuno sa araw ng Ramadan kung iahambing doon sa mga pag-aayuno na ginawa sa iba pang araw liban sa Ramadan? Bilang kada o kabayaran? na ang tinatanong niya rito ay yaong pag-aayuno sa Ramadan, kung meron ba itong mga katangian na espesyal kung iahambing doon sa mga araw na lamang ng pag-aayuno sa hindi Ramadan bilang pagbabayad doon sa mga araw na hindi na pag-aayunuhan doon sa nakalipas na Ramadan. At tumugon si Sheikh Rahim naam bay na huma pawarig adhima. Oo, sa pagitan ng dalawang ito, mga araw ng pag-aayuno sa mismong Ramadan at mga araw ng pagbabayad sa mga buwan na hindi Ramadan ay meron daw mga malalaking pinagkaiba sa mga ito. Kamakultu anifan muwasiun ila Ramadan thani wal adao Labudda la budda an yakuna fi shahri Ramadan. Na dito sinabi ni Sheikh Allah na katulad ng binanggit niya sa mga nakalipas na ang pagbabayad sa utang na mga araw ng pag-aayuno doon sa nakalipas na Ramadan ay malawak. Maari niya itong pagbayaran hanggang sa bago dumating ang susunod na Ramadan. Pero ang ada, ang una nating tinuko yung kada, ang kada ito yung pagbabayad. Ang ada ang mismong pag-aayuno sa mismong mga araw ng Ramadan, sa buwan ng Ramadan, ang panahon nito ay mudayak, Uh, gipit o limitado. Na ibig sabihin, ito lang talaga siya ang mga araw na magagawa mo ang pag-aayuno. Bilang ada, bilang original na pagsasakatuparan dito. Pero kung kada, magagawa mo ito sa buong taon insya Allah bago pa dumating ang susunod na Ramadan. Na ang ada din na ito ay dapat na mangyayari lamang sa buwan ng Ramadan. Kung sa ibang buwan mo gagawin ang iyong pag-aayuno sa anong pamang kadahilanan, hindi na ito may tatawag o matuturing na ada, ito ay may tuturing ng kada o pagbabayad. Saan yan, pangalawa? Al-ada o tajibol kafara fil jima'i fi. Na kung ikaw halimbawa ay nag-aayuno sa araw ng Ramadan at ikaw ay nakipagtalik sa iyong asawa, sa araw na ito ng pag-aayuno, ay meron kang babayaran na kafara. At ito ay ang pagpapalayangan ng alipin, at sa muna dito, yung pag-aayuno ng dalawang buwan ng sunod-sunod at iba pang mga paraan ng kafara na ito tulad ng natalakay natin noong nakaraan. Kailangan mo magbayad ng kafara. Bukod sa masisira ngayong pag-aayuno at kailangan mo mag-imsak hanggang sa dumating ang oras sa magrib, kailangan mo ng kafara. Wal kadao, dao, la tajibol kafara fil jima'ifi. Samantalang yung kada, halimbawa ikaw ay nag aayuno sa buwan ng syawal bilang kabayaran sa tatlong araw na hindi mo napag-ayunuhan nung nakalipas na Ramadan. At nag-ayuno ka sa ikasampung araw ng syawal bilang bayad sa isa sa mga araw na hindi mo napag-ayunuhan nung nakalipas na Ramadan. Pero nakipagtalik ka sa asawa mo sa araw nito ito. Ang mangyari, masisira ang araw na ito ng pag-aayuno mo bilang kada, bilang pambayad, pero hindi mo kailangan magbayad ng kafara. Dahil hindi naman ito Ramadan. Ito ang isang malaking pinagkaiba nila. Hindi naman ito Ramadan. Ang gagawin mo lang, bayaran mo ito sa ibang araw, inshaAllah. Pero wala kang kailangang bayaran na kafara. Itutuloy mo lang ito sa ibang araw, inshaAllah. Pangatlo, al-adao ida after al-insan ti afnain nahar bila udrin fasada sawmuhu walakin yalzimuhu al-imsak bakiyat al-yom ehtiraman Lizaman. Ang araw ng pag-aayuno sa Ramadan, kung sinadya mong putulin ang iyong pag-aayuno nang walang sapat na kadahilanan, ayaw mo lang talagang mag-ayuno. At ikaw ay pumutol sa iyong pag-aayuno sa pamagitan ng pagkain, pag-inom at iba pang mga nakasisira ng pag-aayuno. Kailangan mong manatili na hindi ko makain at umiinom kahit pinutol man ang iyong pag-aayuno. Bilang paggalang mo o pagpaparangal mo sa panahon. Ehteraman lizaman, bilang pagpaparangal mo, paggalang mo sa panahon ng Ramadan. Wa kada, paida after al insanu fi at na il yomi fasadasomuhu walakin layal yalzimuhu al imsak. Pero ang tao na pinutol niya ang kanyang pag-aayuno sa araw ng kada na pagpapalit lamang sa araw na hindi niya napag-ayunuhan nung nakalipas na Ramadan, eh hindi niya kailangan mag-imsak dahil wala namang ehteram sa mga araw na ito na iyong pinagayunuhan dahil hindi na ito Ramadan. Balikan natin yung sample na binigay natin kanina na kung ikaw ay meron tatlong araw na utang doon sa nakalipas na Ramadan bilang halimbawa at pinagbabayaran mo na ito sa ikapusampung araw ng syawal at naputol nga ito. Doon sa una nating halimbawa ay nakipagtalik ka sa so walang fidya. Ngayon ay kumain ka lang at uminom. Pinutol mo lang talagang iyong pag-aayuno wala kang gagawing imsak. Maaring putulin mo total talaga yung pag-aayuno at mananatili kang kumakain, tumiinom dahil hindi naman ito Ramadan, hindi ito kasing banal ng Ramadan na kailangan ng imsak. At gayon din dinugtong dito ni Sheikh Rahimahullah, liannahu la hurmata li kada dahil wala nang pagpaparangal sa panahon na ito ng iyong pagbabayad ng utang na ayuno doon sa nakalipas na Ramadan dahil hindi naman ito Ramadan id innal kada wasiun fi kullil ayyam pagkos ang kada ito ay maari mong gawin sa lahat ng araw sa buong taon so malawak ang panahon nito maari mong gawin sa buong taon na hangga't maari gawin mo nga ito bayaran mo ito bago pa dumating ang susunod na Ramadan inshaAllah at ito ang pinagkaiba nilang dalawa, alhamdulillah. At itong pagtalakay natin sa usapin na ito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.